So, what's up mga kabarikoy? Good morning and welcome back to my YouTube channel. So yun guys, so dahil tayo ay ilang araw din nakapag-vlog. So dahil maulan dito sa probinsya. So guys, ayan, itong kubo guys, hindi naman natin totally iiwan. So lumipat na kasi kami doon sa kabilang bahay dahil kawawa yung bahay doon. So walang tao. Nangyayari guys, nagagabok yung mga na kahoy, so sayang naman. So doon talaga kami nakatira, nandun yung mga gamit namin. So kaya ngayon, yung mga gamit natin dito is hinakot na natin yung isang araw pa. So mamaya guys, papakita natin yung nilipatan namin. 3 araw kaming naglinis doon. So kasi isa rin sa purpose namin is para maalagaan namin yung mga manok namin doon, dahil yung manok namin is dumadami na. So yung itlog niya, pag walang tao doon guys, kinakain ng mga ibon, ng uwak. So ngayon pupunta tayo doon. Doon na tayo titira, doon na tayo kakain. Pero pag may activities tayo guys dito sa kubo, dito tayo. So itong mga halaman, nandito lang yan. So guys, ngayon kukuha tayo ng talbos ng kamote. Para, ito na guys yung aking tanim. 2 buwan na siguro. So kukuha tayo ng talbos kamote para mayroon tayong pang ulam sa lunch. So ayan guys, kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to click subscribe and bell button for more videos update. So yan guys, kuha muna tayo ng talbos ng kamote para syempre may pang ulam tayo mamaya. So gagataan natin ito guys. Ang bangot lang nito ay tuyo lang, dahil nandito naman tayo sa probinsya. So masarap dito guys ang tuyo. Ayan. So guys, uwi tayo sa bahay. So yun na kasi tayo nagluluto. So dami-dami naman na to. So next week meron naman tayo makukuha dito. So ito na yung ito na yung kubo namin, no. Yan, wala na siya mga gamit. So hinakot na natin. So ang matitira na lang dyan is yung pum. Kasi diyan pa rin ako natutulog para lang mag-wifi. Yan, so para dun sa tara guys, dun sa kabila. So guys, ito yung nilinisan namin. So dito kami lilipat. Sa dati, ito yung dati guys. So nilinisan namin yan. Madamo yan dati guys. So yan, may halaman tayo. Yan, siyempre may plaza dito. Nilinisan ko yung plaza. Di pa tapos yan, mayroon pa doon banda. Yun, madumi. So guys, siyempre may kulungan tayo dito ng manok. Ayan, makikita nyo. Ayan. Ito guys yung kulungan ng manok ko. So ayan guys, nakikita nyo yung mga manok. Ayan, yan. So may kulungan tayo dito. Ginawa natin ang kanal yan. So ginamasa natin ito. Sobrang damo na nito kasi napabayaan ko to ng 3 buwan. So may mga nakakulong pa ako dyan guys. So may mga nangingitlog pa dyan. Ayan, yung mga pugad tayo guys. Ayan. So ayan. So may mga pugad tayo dyan guys. Ayan. Yun nga pala guys, na nakikita nyo na tuwing kakain kami, may saging kami lagi nakabitin dun sa kubo. Dito lang guys yun ang kagaling. Ayan, may mga sagingan dito guys. Ayan. Paikot yan dyan. Actually mayroon na naman dito ng bunga. Ayan, mababa lang siya guys. Ayan, so ayan, namumunga na siya. So siguro mga 3 to 4 weeks anihin na natin yan. Ayan guys, marami pa ditong saging. Pakita natin yung mga saging natin. Kasi nagtataka yung iba bakit may saging kami. Ayan, ito guys, actually dito yan sa kapatid ko. Yung may-ari nitong bahay nito si Alan. So umalis na dito, iniwan yan. So naabutan namin dito na may mga saging. Kaya kami na yung makikinabang. So ito guys yung plaza namin, Gagawin ko to guys na farm ng manok. So marami tayong manok guys, may mga nangingitlog na tayo. So dito tayo sa plaza na to maglalagay ng mga manukan. Ayan, So malinis na yan guys, nilinisan ko na yan. So 3 days kami naglinis.
Ayan, so may pakikita pa ako sa inyo guys na malapit na natin tibain itong saging na to. Ayan, so mabababa lang siya. Ayan, ayan. So guys, katulad ito nung nandun, senyorita ang tawag dito. Ayan. So siguro 1 week or 2 weeks pwede nating anihin to. Ayan. Ito, naglinis kami kahapon dito. Ayan, oh. So meron tayong mga gabi ito. Sarap yan ito, gabi. So naglinis tayo dito guys kahapon para taniman ito natin ng sibuyas. Ayan. So sibuyas ang pantanim natin dito. Ayan. So ito guys yung bahay ng papa ko. So medyo sira na dahil wala na, mag-isa na lang siya dyan. So ito guys, may pili tayo. Ayan, oh, mga pili yan saka mangga. So hindi pa siya namumunga. So ito guys yung pinakagusto kong place, itong plaza. So ayan guys, tayo magpapakain tayo ng manok guys. Makikita nyo kung gaano karami yung manok natin. So isa yan sa mga dahilan kung bakit bumalik tayo dito sa kubo para matutukan ko yung pagdami ng manok. Kasi soon magiging ano rin yan, pira din yan. Siyempre pakikinabangan din namin yan. At siyempre pang ulam, di ba? So pakain tayo, tara. So ayan guys. So ito guys yung mga manok na natin ngayon. Ayan, oh. Saki! Kakain ka rin dyan, ha? Ayan guys. So pag ano yan, ayan pa isa, oh. Ito guys, nangingitlog na yan, oh. Hindi ko lang alam kung saan nangingitlog yan, eh. Ayan. So ayan guys, pati si Saki nakikikain na rin, oh. So yan guys ang ating mga chicken. So guys, yan so natin magpakain ng manok. Mayroon akong papakita pa sa inyo na manok. Kaya lang naglilimlim na siya guys. So nangitlog siya sa damuhan. So sana mapisa lahat kasi inulan siya ng inulan. So di namin natagpuan yun. Lately lang namin natagpuan yung pinag-itlogan niya. So syempre may tendency na nabasa siya ng ulan. So once na mabasa guys ng ulan ng itlog, mabubugok na yun. So tingnan natin. Tara guys, nandito yung manok. Tingnan natin guys. So ayan siya guys. Ayan, eh. So nilagyan na natin yan ng anahaw, yung pandong. So matagal namin itong hinanap kasi nawawala yung inahin. So yung pala naglilimlim na sa damo dito. Ayan. Yan siya guys. Oh. Yan siya. May mga itlog na yan. Ayan, oh. Ay! Ay! Nanunuka. So ayun guys. So parang magsisimula ulit kami ng buhay. Pero yung kubo nandun lang yun para sa pag-wifi natin. At sana guys soon magkaroon tayo dito ng sariling wifi, internet dito sa lugar namin. So ayun guys. So malinis na dito. So alagaan namin tong bahay ng kapatid ko. Dahil actually ito na yung lupa namin talaga. So, ito yung paparte-partihin namin ng aming magkakapatid. 4 kami guys dito. So mana ito nung aking airmat, namatay na. So syempre may iwan sa amin. So malaki yan. Kulang-kulang 1 hektarya ito. I mean 3/4 hektarya yata ito. Yan. So pag-aapatin niya namin. Problema, mahal yung pagpapahampas sa engineer, di ba? So ipon muna daw. So yan. So ngayon guys, ano lang tayo. Enjoy lang muna dito sa probinsya. Ayan. So dyan lang kami guys nagsasampay ng mga nilabhan. Dito naman guys kami naglalaba. Siyempre naliligo. Dito na rin kami naliligo guys. Dahil probinsya lang naman ito. May hose kami dyan. Ayan, galing yan sa bukal. So ayan. Simpleng buhay dito sa probinsya. Ayan, may mga halaman tayo. Ayan. So ayun guys, nailibot ko na kayo dito sa aming munting tirahan. So ito, mayroon kaming signal sa TV naman yan. Ayan, so guys, kung nagustuhan yung aking munting video, huwag nyo guys kalimutan na i-like,
i-share or mag-comments din kayo. Siyempre, yung higit sa lahat, yung kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, don't forget to click subscribe and bell button siyempre para i-all nyo guys yung button para notify kayo sa aking mga ginagawang videos. Yun naman guys, bahay na yun ay doon sa kapatid ko. Ayun. So walang tao lagi dyan. So yun guys, maraming salamat. Ayan guys, shout out sa ating mga team Parikoy, team Libag, team Bicol Tugang. Ayan. Siyempre sa ating Tugang Angels. Ayan. So mega love shoutout sa inyo. Siyempre babangkit tayo ng konti lang guys na mga nandyan na mga sumusuporta sa atin lagi. So unang-una guys, si Steway Dulay Channel, Pobreng Ilonggo. Ayan, Pres Ilocana Pres Ilocana. Ayan, siyempre for Dapias Official Vlog. Tapos dyan din sila Patangging ng Ilocana. At siyempre si Jamil Sayer Bakla. Hindi kita makakalimutan. At siyempre si Punisang Hilaw. Ayan. So yan, hindi man kayo ma-shoutout guys, kayong tampo sa akin. So ayan, mega love shoutout sa buong Team Libag dahil sa support nyo sa akin. Kalabos Arnil. Ito na isa-isain ha. So dyan din sila Ma'am Riel Tok, sila Manay Lord, Ma'am Lordy, Ma'am 5G at si maraming salamat sa mga hindi ko nabanggit ha. Next time. So ayan, may special shoutout tayo guys. Yung pinsan ko sa Benbayan kay anak ni Kuya Tinggo, Igson Okol. Ayan. Big love shoutout sa iyo. Request daw niya next video mo. Ayan. So maraming salamat. Ayan, bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.